What's up guys? Welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to click like and subscribe. And also click the notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. So today's video, ipapakita ko yung nabili ko sa Lazada, itong cabin air filter para dito sa Honda City. Kung napanood nyo yung previous vlog ko, which is yung air filter naman dun sa engine, pinalitan ko yung luma na air filter. So this time, itong nabili ko sa Lazada, which is sale sila ng 12.12. Ito naman, nabili ko siya ng 237. So pag bibili mo to talaga, original price siguro nasa mga 500 plus. So since sale siya, yun nga, 237. So dito ko siya nabili. So ipapakita ko sa inyo kung paano palitan yung cabin air filter nitong Honda City. So madali lang to guys. So papakita ko sa inyo. Doon ko siya ilalagay sa baba. So yun. So bago natin siya ilagay, buksan muna natin to guys. And sana original din tong nakuha natin, katulad nung nakarang video ko. So, cabin air filter. So, ito na siya guys. So, papakita ko rin sa inyo yung luma ko na ganito para makita natin kung same sila ng size. Pero mukhang pareho naman talaga yung size nito. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ilalagay dun sa cabin. So, ito yung cabin natin. So, madali lang to ilagay yung air filter doon sa ilalim. Para ma-open to, i-press natin to magkabilang dulo para ma-open to lahat at malagay natin yung air filter doon sa ilalim. Tanggalin natin to, itong lumang cabin air filter. So ito yung bago. So na-notice ko dito sa dalawa is ito kasi original na Honda, which is may logo dito na Honda mismo. So itong sa Lazada nabili ko, wala siyang logo or wala siyang brand kung Honda ba siya or hindi. So ito talaga na-notice ko agad since malambot yung dito. Lalaman mo kasi kung original talaga siya. So dito medyo matigas dito. So anyway, ito-try pa rin natin tong ilagay doon sa cabin para ma-test din natin kung okay ba talaga to kaysa dito. Since lumha naman talaga and madumi na rin. So hindi mahirap kasi siyang linisin guys. So kailangan talaga palitan na rin siya para hindi problema sa aircon kasi ma-feel niya naman kung madumi na to yung hangin na pumapasok dito pag naka-aircon is hindi siya ganun kalamig. So kailangan talaga natin siyang malinis or mapalitan lagi pag hindi mo na nararamdaman yung lamig mismo ng aircon. So ilalagay na natin to siya guys doon, papalitan na natin. Kakabitan natin to dito sa loob. So, para makita natin, okay.
successful natin nalagay yung cabin air filter. Tinabili natin sa Lazada. So okay naman yung lamig ng aircon and wala namang problema. And I guess that's it for now. And I hope you enjoy watching my video. And don't forget to click like and subscribe. Thank you guys.